Magandang morning mga katita! Today, samahan niyo po uli ako na magluto ng isa na namang masarap at healthy na recipe, ang keto butter chicken. And here is our ingredients. Chicken breast, skinless, and I already cut it into cubes. Onion, cooking cream, tomato paste, butter, salt and pepper, and our spices. Meron po tayong ground ginger, turmeric, chili powder, cumin, and cinnamon. So, we'll start to prepare mga katita. So, mga katita, we need to marinate our chicken first with salt and ground black pepper. Next, we need to add all our spices. Mix lang natin siya hanggang sa lahat ng spices ay ma-absorb ng ating chicken. Napaka-simple lang ng recipe na ito mga katita. Within 30 minutes, may isa na naman kayong masarap na dish. And also healthy. So, iset aside lang natin siya ng mga 15 to 20 minutes. Mga katita, nag-init na po tayo ng ating pan. And now, we need to add our butter in medium high heat. I-fry natin ang ating marinated chicken. If you're busy, pwede nyo na po siyang i-marinate kung magpupunta kayo sa work. And keep it in the fridge. Then later, pagdating nyo sa bahay, pwede na kayo magluto within 20 to 30 minutes.
may isa kayong masarap na dish. Then, panguin lang natin at ilagay sa isang plate. Nakakatita sa smell pa lang, ang sarap-sarap na niya because of the spices na inilagay natin. Ang bango. Ayan ang ating remaining chicken. Try lang natin siya. Ang amoy ng spices, kaya talagang maamoy nyo full of flavor ang ating chicken. Saute na natin ang ating onion. Saute natin siya hanggang sa maging translucent and aromatic. Next, we can add our tomato paste. Then we can add our chicken. Ang bango. Add our cooking flame. Simmer lang natin siya. Let it simmer.
natin siya hanggang sa mag-thicken ang ating sauce. See? The color. Pag nag-simmer, i-low na lang natin ang ating kalan. It's up to you mga katita kung gusto nyo pa lang medyo matingkad ang color niya. For me, it's enough. Kasi yung iba masyadong red. Maybe because some are putting tomato sauce. But for me, I only use tomato paste. Pero, ang sarap na niya. Kaya lang natin maluto ang ating chicken and mag-thicken ang ating sauce. Mga katita, ito na ang ating keto butter chicken. So, tikman na natin kung ano ang kanyang lasa. See? Ang sauce talagang nagtiken. Now we'll taste. Tamang-tama lang yung pagkakaluto natin ng chicken. Tender pa rin siya and juicy. And yung sauce natin. Kung gusto nyo ng much spicier, kayo na ang mag-adjust ng chili. And for me, this one is enough lang yung mga spices na inilagay ko. Hindi siya medium spicy lang siya. And yung sauce talaga niya nag-blend ng tamang-tama. Nag-add ng flavor ng juiciness sa ating chicken. Masarap talaga siya. And kung mahilig kayo sa spicy food and healthy living kayo, pwede nyo tong iluto for you and for your family. So don't forget to like and share my channel and leave your comments. Also, don't forget to click the notification bell para ma-update kayo sa susunod kong videos. And also, please subscribe my channel, Tita Mabs. Once again, mga katita, thank you. Have a blessed day. See you next time. And bye.